Hi, it's me, JAYZMINKYLE, and welcome back to my channel. In today's video guys, magkakaroon po tayo ng isang tutorial kung saan kung paano magkaroon ng gotochannel sa ating laptop or PC. Kasi para madali tayong mangisda as a small YouTuber like me. So tuturo ko po kung paano. So meron po tayong isang live stream na pupuntan. Dati guys, kung mapapansin nyo, ayan, dati kapag pumunta kayo dito sa isang YouTuber, meron pong lalabas ditong option na gotochannel. Pero since na inalis ni Lolo o ni YouTube, ayan po, report or block na lang ang lumalabas. So paano magkaroon o ma-redirect sa kanyang channel? So meron pong paraan yan guys. Ang gagawin nyo lang, pupunta po kayo sa Google Chrome yan, using Google Chrome and then Google. So magsa-search po ako dito. Search nyo po Google Chrome Web Store. Ayan na po, naka-type na. Then enter. And then click nyo yung link. And then dito sa search, i-type nyo po go to channel. So yan, meron lumabas po. Add nyo lang to, add to Chrome, and then add extension. Ayan. So guys, eto na po, na-install na po yung gotochannel. Ngayon guys, pupunta ulit tayo dun sa friend ko na si Jordan Gambi. I-refresh lang natin. So, ngayon guys, bagong pasok ako. Nasa live stream ako ngayon at gusto kong makipag-link sa kanila. So, kakapasok ko lang, highlight blue yung mga pangalan nila. Ayan guys, kung mapapansin nyo guys, ito yung mga unang names kanina. Syempre hindi ako mare-redirect sa kanilang channels kasi hindi ko pa na-install yung gotochannel. Nung na-install ko na and then pumasok ako ulit, refresh ko lang yung live stream ni Jordan Gambi. Ayan na, kung anong oras ako pumasok dito sa live stream nga na nagkaroon ako ng gotochannel, ayan, dun palang magkakaroon ng link sa mga channel. Ayan. So, try natin yung iba. So, AC Channel TV. So, ayan po. Na-redirect na po ko. And if ever, kunwari, nawala po yung pagkaka-highlight ng kanilang channel, na kung saan pwede tayong ma-redirect sa kanilang YouTube channel. So, refresh lang guys. Yun lang ang gagawin. I-refresh lang dito. So, yun, magre-reset ulit, and then yung, so guys, kunwari, sample po tayo, refresh ako. So, ayan, di ba nakita nyo, nawala yung yung highlight na blue. So, mag-umpisa na naman po, kasi kakapasok ko na naman. So, ayan, nag-umpisa na naman po siya kay Yun siya Bacano Vlog. Ayan. Yung mga nauna, syempre, nawala. Kada refresh mo guys, nagbabago din po. So guys, thanks for watching. Sana nakatulong sa mga small YouTuber na gusto makipag-connect to each other. Ayan. Thank you so much. And please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Until next time, bye!